Smile is the Pagod food. Nagpa-fog mo. Sino yan? Live yan? Grabe, uy! Akala dito sa... Naghihilig ka pa dyan, oh! Hindi na nga, ayaw nga niya. Ayaw ng sap. Ayun na. Okay. Tubig, bottom sap. Maaga tuloy makakatulog si CEO Jack niyan eh. Ganito. Alam mo na. Di pa naman. Para di ka pala sinuloko ka nun sa... Kami ha, walang torko ha. Ay! Oh, we will go to the small house na. sabi nung araw, pag wala pinag-usap ko. Ito ang aking sinusumbungan ng problema ko, lahat. Wala pa akong kaibigan noon. Kaya Baka? Told me that it's gold free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone. And told me that it's gold free. yan, no? Yan. Babalaglag. Yan. At ito yung baka. Nakikita yun dyan. Yan. Ito naman ay mahisan. Yan. Ito. Okay, may utak. I wanna touch everything. Kambing. Tanim na talong. Yan. Yan, nakikita nyo. Ay, papaya. Yun. Ay, papaya. Pabanday. Yan, may panabong. At ito, may pangpinola. Hay. Yan. Yan, panabong. Alright. Pabalaglag. Lahat ni nakikita nyo yung ang kaganda ng tanawin. Yan. Presko dito sa Pangasinan, San Jacinto. Alright. At kambing. Yan. Lahat na nakikita nyo dyan. Yan. Nakikita nyo dyan. Hindi akin yan. Nakikitingin lang. Alright. Lahat ng sinabi ko hindi akin. Nakita ko lang. Alright.